ang aspeto sa buhay ng Kristiyano na pag ito ay nabigyan ng vitamin at supplement ng salita ng Diyos, mga kapatid, ay para kang talagang halaman na umuusbong at nagbubunga. Oo, para kang isang sasakyan, mga kapatid, na nandun ang lahat ng functionality mo. May makina ka, nandyan ka na air condition, andyan ka na manubela, andyan ka na gulong, makina, andyan ka na, anong tawag doon, yung navigation system mo, nandyan ka na. Kaya lang wala kang gasolina. Paano ka tatakbo? Kung Tesla, kung electric car naman, BYD ang sasakyan mo, build your dream. Nandyan na yung baterya mo, nandyan na yung napagagandang interior design mo, pero wala namang charge yung battery mo. Paano ka tatakbo? Kaya maraming Kristiyano, may talento, may kakayanan, may mga blessings sa buhay, marami siyang mga connection, pero bakit parang hindi tumatakbo yung kanyang Christian life? Sapagkat ang isang nagpapatakbo sa buhay natin, mga kapatid, ay walang iba kundi ang ating pananampalataya. Ang pananampalataya ay parang gasolina ng sasakyan mo yan. Parang charge ng baterya mo yan. Parang ito po yung buhay mo bilang isang halaman. Pag wala kang gasolina, pag walang charge yung baterya mo, walang kwenta yung sasakyan mo. So pag ikaw ay Kristiyano, may talento ka, may mga blessings ka, may mga connections ka, kung wala yung pananampalataya yan, walang kwenta ang pagiging Kristiyano mo. There is no worth and value. Kaya sa hapong ito po isang medyo malalim na pag-aaral, pero susubukan kong ipakita sa inyo sa simpleng paraan para pag-uwi po ninyo ay talagang grabe, ha? So, aking pong ipapresenta sa inyo ang 4 na pagkagamit ng pananampalataya sa Biblia. Ganito kasi yan. Pagkaminsan, mga kapatid, sinasabi natin sa ating kapwa, alam mo kapatid, palakasin mo ang iyong pananampalataya. Okay. Ito namang nakinig, sabi niya, ano kayang pananampalataya ang palalakasin ko? Paano? Ipaliwanag mo nga. Mga kapatid, pagkaminsan, sinasabi natin ang pananampalataya na yan, ni hindi nga natin maipaliwanag kung ano yan eh. Kayo nga ipaliwanag nyo. Pag sinabi mo, papigsaem tapamatim. Ano nga pamati de? Takakabsat ibagbagam nga papigsaem. Di ba? Kaya tutulungan ko kayo na maunawaan yan. Ito pa. Sinasabi natin sa mga Kristiyano, palakihin mo ang pananampalataya mo. Teka, anong pananampalatayang palalakihin ko? Ano yun? Diba? Padakkelem tapamatim. Ano nga pamatit padakkelem? Kaya tuloy, akala natin walang kwenta ang pananampalataya because nobody defined to us what faith is so that we can actually operate in life through the function of faith in us. Ito pa, sabi natin ganyan, mag-grow ka kasi sa pananampalataya. Mag-grow? Anong mag-grow? Diba? Mag-grow ka sa sinasabi mo yan eh, pero hindi mo naman alam i-explain eh. Diba? Ito pa. Kapatid, kahit anong problema mo, Brad, manatili ka lang sa pananampalataya. Diba? Sige nga, i-explain mo yan. Explain mo. Manatili ka lang. Kung natay ti Ilocano, agtalinaid kalat tabra, ti pamati. So parang ang pumapasok sa isip mo, dito lang ako sa church. Hindi ko ako aalis sa church. Yun ang alam mo doon, di ba? Di ba? Manatili ka lang sa pananampalataya. Huwag kang aalis sa pananampalataya. Okay. So dito lang ako sa church. Ay hindi po, hindi lang po yun. Kaya ngayong hapon na ito, gusto kong tulungan kayo, turuan kayo na maunawaan ang 4 na klase ng pananampalataya ayon sa Biblia. Amen ba mga kapatid? Para next time,
Hindi mo lang alam sabihin yon, kundi alam mo pang i-explain. Di ba? Okay, number one. Ang unang paggamit ng pananampalataya sa Biblia, ito pong number one na ito, meron halos sa lahat ng tao. Yan. Katoliko man yan, Muslim man yan, yan man ay Buddhist, yan man ay Kristiyano, maliban siguro sa mga atheist, lahat halos ng tao meron sa kanya ang pananampalatayang ito. Oo, ano ito? Number one, it is an intellectual acknowledgement. The first kind of faith is the intellectual acknowledgement of the existence of God. Ayan. Pag sinabing pananampalataya, yung bang sinasabing, oh, naniniwala naman ako sa Diyos. Yan ang ibig niyang sabihin. Ina-acknowledge niya na may Diyos. Di ho ba? Kaya tuloy, tingnan nyo ha, pag may pumunta sa ating church, pag may nakausap kang ibang sekta o ibang relihiyon, tinalakay mo tungkol sa Diyos, alam mo ang sasabihin sa'yo? Alam mo, pare-pareho lang naman tayong lahat eh. Naniniwala naman tayong lahat sa Diyos eh. Kasi po, ito yung unang pananampalataya na meron halos sa lahat ng tao. Magugulat kayo sa sasabihin ko, alam nyo ba, na pati ang dyablo, meron din siyang ganyang pananampalataya. Oh, tignan mo yung katabi mo. Hindi yan dyablo. Diba? Pero may pananampalataya yan sa Diyos. Tama ba ako mga kapatid? Oh, pag pumunta ka sa trabaho mo, kausapin mo yung mga kasama mo, yung mga kaibigan mo, lahat yan naniniwala na may Diyos, mga kapatid. Kaya inuulit ko ha, pag sinabi sa'yo, pare-pareho naman tayo, brad eh. Naniniwala naman tayo lahat sa Diyos eh. Nananalangin naman lahat tayo sa Diyos eh. Sumasamba naman lahat tayo sa Diyos, brad. Pare-pareho lang tayo. Pag sinabi niya yan sa'yo, sabi mo sa kanya, brad, tama ka, I agree with you. Actually, pating ang dyablo, kasama nating naniniwala sa Diyos, brad. Amen ba? Tingnan nyo dito sa James chapter 2 verse 19. Ang sabi ng James chapter 2 verse 19. Tingnan nyo ha. Sige, antayin kong ilagay nila dyan. Thou believest that there is one God. O naniniwala ka na may isang Diyos? Aba, very good, thou doest well. Kaso, the devils also believe. Sabi mo sa kanya, kaibigan, naniniwala kang may Diyos, very good. Pero alam mo, pati ang dyablo naniniwala din. Kanya lang, pag ang Diyos naniniwala sa Diyos, every time na maalala niya ang Diyos, agkurkuri paspas, every time na maalala niya ang Diyos, parang siya mga kapatid yung agkurkuri paspas, kasi nga, the mere thought of God makes him tremble. Naunawaan po ninyo yon. Ayan. So yan ang unang klase ng pananampalataya. Basic yan, initial, fundamental, na meron halos sa lahat ng tao. Katoliko, naniniwala dyan. Iglesia ni Cristo, may ganyang pananampalataya. Saksi ni Jehovah, naku, meron din yan. Mormons, oo, Pentecostal, Evangelical, lahat. Kaya ikaw, kung hindi mo alam, akala mo pare-pareho ang lahat ng relihiyon, kaya ang conclusion ng iba, kahit saan ka mag-attend na church, pare-pareho lang yan. O, para ka ng dyablo. Nasa lahat ng simbahan ng dyablo. Mga kapatid, sa simbahan ng Katoliko ang dyablo. Pati nga sa atin, may dyablo dyan eh. Nagmamasid din eh. Inaatenan ng dyablo lahat ng simbahan. Lahat ng sekta, mga kapatid. O, kaya, pag hindi ka naturuan, hindi mo naunawaan, again, ang conclusion mo sa sarili mo, total, ang Katoliko, naniniwala sa Diyos, ang maliit na simbahang Independiente Iglesia Pilipina, naniniwala sa Diyos, kay Saksi naniniwala sa Diyos, kaya ang sa akin basta ako may paniniwala sa Diyos, kahit saan ako magpunta dyan, okay na ako kasi naniniwala ako sa Diyos.
O, di ba? Okay na mga kapatid. Nakuha nyo na. Okay. Dumako tayo sa pangalawa. Ang pangalawang klase ng pananampalataya, dito na po nagkakaiba ang Baptist sa ibang mga relihiyon. Okay. Ano to? Ito po yung klase ng pananampalataya na pag meron ka, positive ang sagot mo sa tanong na ito. Na pag wala ka nito, yung totoo genuine faith na to, pag wala ka nito, hindi mo masasagot ang aking tanong na positibo. Ano yun, Pastor? Ito yun. Kung sakaling ikaw ay mamatay sa oras na ito, anang tanong, kuripaspas ka, kat matay ka itangagundaway. Ikaw ba'y tiyak at siguradong 100%, walang halong duda, sigurado ka ba na sa langit pupunta ang kaluluwa mo? Pag ang sagot mo dyan, Pastor, hindi ko alam, wala sa'yo ang pananampalatayang ito. Pero pag ang sagot mo, yes, Pastor, I am sure, ngayon, tatanungin kita, susuriin ko kung nasa iyo nga ang pananampalatayang ito. Sapagkat ang tanong na yon, pag ang sagot mo positive, may follow-up question dyan. Okay, so ano uli yung tanong? If you died today, are you sure you will go to heaven? Ngayon, ang sagot mo, yes, Pastor. Okay. Ang tanong sa'yo dyan, bakit ka sigurado? Ano ang basehan mo? Bakit ka nakakasiguro? Aba, pag sinabi mo sa akin, hindi naman po ako masamang tao, mabuti po ako. Hindi nga ako nagsasalita Ako po ay napakasipag at napakabait, matulungin sa kapwa. Lahat ng taong umaaway sa akin, pinapatawad ko silang lahat. Kaya palagay ko po, ako'y makakapunta sa langit dahil hindi ako masamang tao. Pag ganun ang sagot mo, kapatid, wala sa'yo ang pananampalatayang ito. Bakit kamo? Sapagkat ang sabi ng Ephesians chapter 2 verses 8 and 9. Tingnan po nyo Ephesians chapter 2 verses 8 and 9. For by grace are ye saved through works. Yung ba nakalagay doon? Biniyayaan kayo ng kaligtasan dahil mababait kayo. Yun bang nakalagay dyan? Biniyayaan kayo ng kaligtasan dahil religyoso kayo. Yun ba? Ito. Biniyayaan kayo ng kaligtasan dahil masipag kayong magsimba inaraw-araw ninyo. Yun bang nakalagay dyan? Hindi po Ang nakalagay dyan, biniyayaan kayo ng kaligtasan dahil sa inyong pananampalataya. Yan ang pangalawang klase ng pananampalataya na dapat magkaroon ang lahat ng tao upang sila ay makatanggap ng kaligtasan. Bilang patunay na hindi po sa gawa, verse number 9, ang sabi ay ganito, not of works, lest any man should boast. Hindi daw po natin makakamit ang kaligtasang buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng bawat gawa sapagkat kung yun nga ang paraan, magiging mayabang lang ang tao sa kanyang sarili. Kaya ang biyaya ng kaligtasan ay pinagkakaloob sa lahat ng sumampalataya. Kanino? Kay Maria po ba? Nakakalungkot, maraming tao kay Maria sumasangguni. Kaya nga, pag nag-pray, Ave Maria, puspos ka ng grasya. Di po ba? Kay Maria sumasangguni. Kanino ho tayo dapat sumangguni? Kanino tayo tumawag? Kalulungkot, maraming tao ngayon tumatawag sa lahat ng mga santo. Santo Niño, Santo Nila, San Pedro, sa Bacara, San Andres, sa Pasukin, San Jose, sa Lawag, I think, San William. Nung naubusan po ng tinawag na santo at wala nang masabi, sabi niya, sino pang santo? Sabi niya, por Diyos, por santo. Kanino tayo dapat tumawag?
para tayo po'y maligtas. Hindi po sa pangalan ni Maria ang sabi ng Gawa 4:12, Acts 4:12, ilagay mo ang Acts 4:12. Okay? Ang sabi ng Acts chapter 4 verse number 12, neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. Wala na pong pangalan sa ilalim ng init at balat ng lupa na ipinagbigay ng Diyos sa atin para tayo maligtas, liban sa pangalan ng Jesucristo. Kaya pag sa oras na ito, hindi ka pa siguradong ligtas, tumawag ka sa pangalan ng Panginoon at tanggapin mo siya na siya ang iyong tagapagligtas, na siya ang nagtubos ng mga kasalanan mo. Sa Kanya ka lamang sumampalataya, hindi sa relihiyon, hindi sa sarili mong gawa. Pag sumampalataya ka kay Kristo, siguradong ligtas ka. Mga kapatid, dito naiiba ang Baptist sa ibang relihiyon. Kasi, subukan yung tanungin yung pare ng Katoliko. Pare ha, wag lang miyembro. Subukan po yung tanungin yung pare ng Katoliko. May member kami nung araw high school student na save. Tinanggap niya ang Panginoon. Member ko sa pasukin nun Nag-aaral dyan sa may St. James, San Santiago, Academy, doon sa pasukin. Aba, sa kakaturo ko ng by faith ng salvation, sabi niya sa kanyang sarili, tanungin ko ngayong pare. Pumasok sa school yung bata, high school. Nakasalubong po niya yung padre isang umaga. Sabi ng padre sa kanya, good morning Barok. Sabi niya, sir, good morning. Hindi niya tinawag padre. Sabi, sir ang tawag niya. Sabi niya, sir, good morning. Meron po akong tanong sa inyo, diretso. May tanong po ako sa inyo. Sabi nung padre, ano yun Barok? Sabi niya, sir, pag ikaw ba ay namatay, sigurado ka bang sa langit ka pupunta? Napaisip yung padre doon sa bata. Sabi niya, alam mo Barok, walang nakakasiguro niyan. Sabi ko sa isip-isip ko, kung ikaw ang leader ng simbahan, hindi mo alam ang pupuntahan mo, kawawa naman ang pinangungunahan mo. The blind cannot lead the blind because both of them will fall into the ditch. Kaya mga kapatid, ito po ang mensahe na ating ipinapahayag sa lahat ng tao na si Kristo tagapagligtas pero dapat sumampalataya ka sa Kanya. Tanggapin mo siya bilang tagapagligtas mo. Amen ba mga kapatid? Yan ang pangalawang paggamit ng pananampalataya sa Biblia. Ngayon, pag tinanggap mo na si Jesus, o di binigay na sa iyo yung kaligtasan. Amen ba mga kapatid? Okay. Hindi doon nagtapos ang iyong pagtitiwala kay Kristo. Nagtiwala ka sa Kanya, save ka na. Amen po ba? Ngunit, okay, datapwat. Sa buhay mo ngayon, bilang Kristiyano, kailangan mo uli ang pananampalataya na ito para lalo mong ma-experience ang pagpapala ng Diyos sa buhay mo. Kailangan mo ang pananampalatayang ito para ma-experience mo yung life of eternal. John 10:10. Ilagay mo ngayong John 10:10. Okay? John 10:10. Okay? John chapter 10 verse 10. Sabi doon, the thief cometh not, but for to steal, and to kill, and to destroy. Sabi ng ating Panginoon, I am come that they might have life. Ano po yung dala ni Jesus na buhay na ipagkakaloob sa tao? Wala na pong iba kundi eternal life. Amen po ba? Kaya ho pumarito ang Panginoon para pagkalooban ang tao ng buhay na walang hanggan. Bakit? Kasi po, hindi kayang gawan ng tao ng paraan para po siya makatamo ng eternal life. Bagamat tayo ay King of Remedy, pag sinabing King and Queen of Remedy, wala na tayong ginawa kundi mag-isip ng remedyo at solusyon. Subalit hindi natin nagawang solusyonan para tayo magkaroon ng eternal life. Ilagay mo lang yan. Kaya dumako ang Panginoong Hesus dito para bigyan tayo ng eternal life. Subalit, ito po, in addition to that,
Nung sumampalataya ka kay Kristo, na tinanggap mo siyang Panginoon at tagapagligtas ng buhay mo, binigyan ka niya ng eternal life. Pero tignan mo, hindi lang po eternal life ang ipagkakaloob ng Diyos sa iyo. Ang sabi dito, and that they might have it more abundantly. Kung yung eternal life pang langit, etong abundant life pang lupa. Ngayon, para ma-experience mo ang nag-uumapaw na blessing ng buhay na ito, kailangan mo ang pananampalataya sa number 2 na ito. Ang pananampalatayang ito is simply defined as trust. Yun po, reliance on God and on His promises. Ayan, yan ang ibig sabihin ng faith na ito. It means trust, okay? Or reliance on God. AB, nandyan yan sa outline ko yan, nasa baba. Trust or reliance on God and His promises. Yan o, definition. Nakatulog yata yung mga ibig natin doon ha. Okay? Amen po ba? Ibig sabihin ganito yan. O, ang Diyos po kasi, para tayo mapunta sa langit, si Jesus ang binigay niya. Amen po ba? Pag tinanggap mo siya, may eternal life ka na. Ngayon, dito naman sa lupa, ang Diyos po kasi may mga pangako siya sa atin. Ngayon, para ma-experience natin ang mga pangako ng Diyos na yan na blessing sa atin, meron po siyang utos na dapat nating sundin. Wag niyo pong i-confuse ang sarili niyo ha. Kung pagdating sa eternal life, ang kanyang bugtong na anak ang binigay at tanggapin mo para matanggap ang eternal life. Ngayon, sa lupa naman, may mga pangako siya. Para ma-experience mo ang pangakong yan, nagbigay siya ng instruction na gagawin mo na pag naniniwala ka sa pangako ng Diyos at nagtitiwala ka sa Kanya, susundin mo ang instruction na yan, mararanasan mo yung abundant life na yon. Amen po ba? Okay, bigyan ko kayo ng halimbawa. Lakay mo ang Malakay 3:10. Malakay chapter 3 verse 10. Lakay mo yan. Hindi eternal life ang pinag-uusapan dito ha. Blessing sa lupa ang pinag-uusapan to. Okay, ang nakalagay. Bring ye all the tithes into the storehouse. Ano daw po ang dadalhin natin? Pakisigaw na malakas? Tithes. Okay, meron ho ba kayong dalang tithes ngayon? Amen. Very good. Sabi dyan, dalhin nyo ang ikapo sa aking storehouse. Ang storehouse natin ng New Testament, ang church, that there may be meat in my house. Itong pangako, prove me now. Ang ganda po ng salitang prove me now. Pangalan ko yan eh. Sa totoo lang, dapat ang pagbasa dyan, hindi prove me now eh. Prove me now. Tingnan nyo yung spelling. Prove me now. Amen. Pangalan ko yan eh. Ang sabi niya, prove me now herewith, saith the Lord. Anong gagawin ho ng Diyos? If I will not open you the windows of heaven and pour you out a blessing that there shall not be room enough to receive it. Ang aking tanong sa iyo ay ito. Naniniwala ka ba na may bintana ang langit? Amen. Naniniwala ka ba na ang bintanang yan ang siyang paraan upang ang blessing ng Diyos dadaloy patungo sa iyo? Amen po ba? Okay. Naniniwala ka ba na pag ang Diyos ay nagpala, hindi mo kayang i-contain lahat yan? Amen po ba? Anong tawag dyan? Abundant blessing. Ano po? Okay. Pang-apat na tanong, naniniwala ka ba na ang Diyos totoo sa kanyang pangako? Amen. Very good. Kung naniniwala ka, gayon, dapat ibigay mo ang tithe mo. Maraming Kristiyano ang hindi magawang ibigay ang tithe, hindi dahil walang kakayanan ang Diyos na tumupad sa kanyang pangako. Hindi po yun ang problema. Kung bakit hindi mo na ibibigay ang tithe mo, dahil kulang ka sa pananampalataya. Hindi ka kulang sa pera, kapatid. Kulang ka sa pananampalataya. Alam po ninyo ang katwiran ng maraming Kristiyano dahil hindi nila maibigay ang kanilang tithe. Ito po, sabi nila, kapos na nga ako.
babawasan ko pa. Aba, kung ganun ka talaga mag-isip, kawawa ka. Ikaw ang kawawang cowboy. O, kaawaan ka nawa, mga kapatid. Ha? Alam po ninyo, ha? Kung bakit ang Diyos, alam niya naman na tayo ay may mga sandali na maghihirap financially. Hindi natin pwedeng sabihin na, Panginoon, naghihirap po ako ngayon ha. Kapos na kapos po kami ngayon. Nagbabayad ho kami ng renta ng bahay namin. Nag-o-amortize pa ako ng sasakyan ko, Panginoon. Problema kayong electric bill ko, Lord, ha? Laki-laki. Water bill ko, Lord. Yung aking mga telephone bill. Ang laki pa ng aking bill. Grabing i-maintain to, Lord. Ang hirap. Diba? Kaya, Lord God, ito yung punto ito yung prayer Sana po, maunawaan po ninyo kung hindi ko maibigay ang ikapo ngayon, kapatid. Ayaw ng Diyos na magpaunawa ka sa Kanya. Ang gusto ng Diyos, manampalataya ka sa Kanya. Amen. Alam po ninyo yung widow of Zarephath. Uulitin ko na naman ang kwentong ito. Hindi ho ito nakakasawang pakinggan. Sapagkat po, sa lahat ng mga pwedeng gamitin ng Diyos na magpakain doon sa kanyang propeta, bakit pa yung widow of Zarephath ang napili niya? Na hindi lang ito widow, sa katayuang mahirap ang estado pinansyal. Last meal na lang po niya ang pagkaing lulutuin. Bakit yun pa ang pinili ng Diyos? Wala bang awa ang Diyos? Hindi ba siya naaawa dito sa babaeng ito? Nahirap na nga ng buhay, balo. Hindi ba siya naaawa? Last niya ng pagkain, tapos sasabihin niya pa sa babaeng ito, pakainin mo ang aking lingkod. Wala bang awa ang ating Diyos? Hindi po ang Diyos ay walang awa. Gusto po niyang patunayan na totoo ang pangako niya, na hindi lang i-provide ang need ng kanyang propeta, kundi gusto niyang pagpalain ang balo na ito, gagawin niyang ehemplo para sa ating lahat. Ano po kaya kung ang balong ito ay nagmakaawa at sabi, grabe naman kayo, Pastor John, Pastor Proby, last meal ko na nga ito, hihingin nyo pa. Grabe kayo, abusado kayong pastor. Abusado kayong propeta. Ano kaya kung ganun ang utak ng babae at hindi niya binigay yung pagkaing isinihingi ng Diyos para sa kanyang lingkod? Namatay po yun kagad. Pero anong nangyari? Sumampalataya po siya. Binigay niya yung pagkain doon sa lingkod ng Diyos. Busog si propeta. Pero pag uwi ng balo, nagulat na lang siya. Punong-puno ang kanyang kaban. At hindi po naubos yon hanggang siya ay namatay kasama ang kanyang anak. Ibig sabihin mga kapatid, God is true to His promises. The reason why you cannot give your tithe is not because you lack funds. It is because you lack faith. Mga kapatid, ang pananampalatayang ito yung madalas na kailangan natin in our journey as Christian. Sa lahat ng bagay, basta may sinabi ng Diyos sa'yo, may kalakip na pagpapalang pangako yan. So, di bale mga kapatid, nakatulong naman siguro sa inyo ang lesson na ito. So, pagka nag-pray na kayo, sabihin nyo, Lord God, ayaw kong ma-miss ang mga blessings mo sa buhay ko sa lupang ito. Kaya po, palakasin nyo ang aking pananampalataya na hindi ako magdududang sumunod sa inyong mga instructions sa aking buhay. Amen ba mga kapatid? Magandang linggo sa inyong lahat. Amen po ba? Okay. Maraming salamat Panginoon sa aming leksyon. Malaking tulong ito sa amin para ma-identify po namin ang napakahalagang bagay na ito ang magdadala ng aming Christian life. In Jesus' name, amen and amen.